Ayan guys, part 2 na video. This is comment. Di ba yung buhok? Ayan ka, ayan. Ayang anak, ayang. Alam yan na. Alam? May gulong-gulong sa limbot. Oh, sige ka sa boss. Ayaw di ka maigong TV. Ito na kong problema na Ay. to. Kung saan na to pag-explain ng nabuak. Nga po ta ang bato mo. Kung dili bata yata, ang anak ni Kuya. Tapos sila bunso. Niya, nakasat si Boy. Labayon, dito ukuan niya, ka na mineral. Ang kwan yung Ah, kabel wala sa niya, isda. ay crack na anang umalis ubos. Ha? Ato ni Saka lang ito Huwag na, may gulong yung cellphone niya ha. O, di mo kaon wala yung cellphone niya. Wala. Hindi ko na mo bagaonon gani. Mitan ganita ka. Kambono. Wala ko ka. May kinananay na lang. Kanalay, wala po yung cellphone na. O cellphone, may kananay. Na? Kaon ko. Ikaw na maka-cellphone ron. Kauras. Dire na ito. Dire. Sakit? Dire. Bangga niyang bumba, biyag kaya. May gani ang bumba, wala na balhin sa ato pagkabangga. Nga ni, wala kuan, nabali. Magkuhan ko, kanunog kuhan, sabaw sa isda. Ah, Sakit? sabaw raman to. Uy, tingog. Bantay mo, may igutom ha. Gatas ka. Wala na pa gatas. Gatas ka. Wala silpon ha, ugma, bantay mo silpon. Bubo mo sa kaon. Ano yung trabaho na mo? Lagi mo na yung trabaho ba? Sakit na mo, anak. Hayde, ito na hayde. Hindi na nakasilpon mo. Kuya, Ano niya ang sariling cellphone niya? Kasi yung sariling cellphone. Na, sarili. Kada lupat, bali na po. Ang sakang na naroon, wala may cellphone. Ako'y gatas, no? Ako rin mo ilang gotas. Dora. Gutom Ikaw, na. ka din. Kaon mo din sa pagkaon. Pagkamugay, mukhaon ko. Ako ang pinagkilawin. Di ka rin ako Paano na siya, mang? Hindi, mang. Mangitan lang ka. Dili man anaon, balik ko. Naon kong anan. Para kuhan nga. Kabre ka di ba ano? Mas otso, hindi ay. Ay, as umas eh. Gari na, mang. Kung ano mo na. 850 na. Dito na, pit ka may gutom agtang. Hindi, dala rito. Mukuan biya na, mulupad biya na. Magulan na, sinulat-ulat to. Dula ka dula. Kaon na daw siya, mang. Kaon pa ka para makadulak ang cellphone. Ako na di kadula ulo. Grade 6 na ba din siya? Ay, Ay, Ikaw-ugan niya buntag din at tabi. nako. Sige ka na ni. O biskuit. Ikapila naman niya kuha. Hindi na pwede magsigit pansit kanton kay makayunti ay na. Kadaot manas idli. Wala. Ihi. Ngani ko, Kulas doktor. ngani ko, Ah, mangi-ibiya sige, bang kay. Sa dito lang miya bining kidnitan ginuot ko. Ay kaning UTI sa dyan sakita. Video, beauty ay mga video nakapili na kung lakaw. Ay, sakit kay UTI ti oy. Hindi pangkalas na UTI kaya pati dyan sakita. Dito sa gawa sa rundula. Oo nga siya UTI. Ay, pasay ng tubig. Amo ko malipong lagi ng tubig. Ay, lagi ka ng dako na kaya makasabot sa ng COVID na pinay. Bata. Lagi. Na.
Hospital din pa doon. Kita, kasi ko mabuti mo dago. Oh, pansit kanton, jago. Ganito. Hindi na may nang gatas naman. Nagutom kaya. Sibya. Tulog ka? Tulog mo na na iti. Asa mas tulog ito, ha? Tulog sa ito, kaya kita kantahan siya umahan. Kuya? Oo. Kaya tamo tayo, patulog ka, kapuyo na lang, tinabyo. Yung bata, patulogon. Mga bata tayo, kinimang siya, matulog naman. Siya te, kaya bisag doka na kaya siya te, di dyan siya matulog te. Kasi yun, kaya ito lagi, nagbiyok mga buong oras, nabiyok na, tabiyok na po. Aray, nagtabiyok. Kasi tinablugan. Hindi mo tabiyok ko, mumataman. Tapos yung sige, ang problema, kasi gawas-gawas. Ani, Ikaw man, mag-space direte. Gamay din, hindi tayo lagyo kayo. Ay noon, lili kay layo lang ka mo. Nga, batutan mo gawas. Kaman na man ayang kurang-kurang gas gawas. Kasi ang tugol. Saka ang tugol. Ang yan, ang ganyan pa rin dito. Isa. Ang galit. Si Desi. Harang naman. Dati kabuhay niya yun. Abog. Iniwan pa rin mo ID o. Naluya. Inay. Ha? Gusto ko na kayo sa mainan sa una. Ha? Kung lalaki ka, yung Driver, good na. Sa kuhan sa CDR. Abot yun ang time nito. driver sa? CDR. Pag-way biyahe, din. Dagat, mga na. Amo. Hindi po tabigi ang amo, babuhatag. Bigay yun, at parte yung kabugan niyo. Nagano mo sa istorya? Kaya nakit, sige na sa istorya. Arang-arangan na. Sa istorya, gani kami so, makalimot ka bang anak kay pamatin sa istorya ka? Wala ko na yung ibalik, wala. Magpura kayo eh. Tulura ka adlaw ko. Wala ko na 5 days, pagkurang mo. Eh, balik tapos sa pahilot. Sa balik ito. Mas bunbun, katong 9. 9? Bago pa lagi na Kung sa kayo sa pataron, mga 3 days. 11 man taron. Gusto nyo na ito. Sige, tingnan ako 5 days, 1 week. Isa mo, 1 week. 1 week, inibalik naman tayo. Pero nagkasi napili nga may kapan ko ano. Nakikitin ko, nagkananak mo kasi kanina. Huwag ko maghilat ang kinaanak. Gipil niya iyahang, Balik siya, naagit siya na pantayan nga. kasi katong naagi, dili niya makuha niya kamot. Lipon, sakit nga. Ngalay, maligom siya ni Guli. Di ka sa drive, na. Naman, mainom, ligo, inom. Hinay, ay. Kinsa man nila ding mading. Ni? Ihay mo ah. Nakukari naman ko kay mga lako na karoon. Hindi ko nang kao na gusto yun. Magod ako? Oy! Ano ka? Nung ako tugon. Itlog na yamang. Ay, ito ko gasula-sula lagi. Nanay, sundan diya. Di mo ginusod ang kay pansikan kanina mo ko. Di mo no sulusulan. Ako ano? Palit yun dito, ding, itlog ding. Tukman siya. Isa lang ding na pala. Isa lang kay itlog ding. Nakuha dito ding. Masugo mo na siya ding.
Ay, magaling na. Ano sa mga na. Tuwak. Ano dito holiday sila na rin ang ako. Kung kabis kalibo, kapit na po na. Makawang palagi ng mga sabon. Ya, agara ng pangaon. Nakay biskuit eh? Ano? Na, Ano? Ano kung pag siguro ng iskabalot ya? ano pang pita eh. Balikan, ay. Wala, ano di? Say, biskuit lang mo yan. Disco na lang na kumutso. Mahal ka sa kumutso, sa 51. Uy! Yan yung lista, 5-5. Mahal na din. Tapos paano kaya? Tamal. Ano na lang ka kanipalit? Lahi na lang ako sa Pagkayo biskuit. na ako kay mukhaon. Moro mo gihapon. Mukhaon man akong anak. Paborito man ang Diamond. Mahal anak, kaon ka na kanon, dahil ikaw kumutso. Ah, Busog, busog. biskuit. Ang araw pang gaga, 30 kape, na 40 kape na ba? Ah, Ulit ko. Ako sa 55 ang, 6 bang galing yung bisko? ako nga, kasi sa Chokomutso ba? Nga si 21, uy. Ohol. Mga daw ni daw. Samot ang ba? Super gatos. Na, Yan ayan. ang mga lamig bitaw. Yung mga chocolate. Para na mga mamon. Ah, Utso ng kumutso. Ay, marag wala na kapag dito si ay. Ang bambon, marag, ang cupcake dyan, marag, bro, habit gatos. Pero ang kadako, pati na lang gabayan. Na, mura na gatong kuante nang may ay. dagko kayo, nga nisin. Ay, sugod Ay ka na, kamahal-mahal na sila. Akin, dagko as mamon eh. Mamon dyan nga kan, mo mamon. Dagmay o dagko na tayo sa una. Ano ito Mahal, na tiyang kuante. Itong mundi nga mamon. katong cupcake. Nagagmay na kayo eh. Mahal pa, gagmay. Pati di para sa una bago ng cupcake nga, dagko mo kayo na. Aron, mahal ka rin na. Karon, ginoon, ipilit na lang yung tawag putos. Ang mga pani at size te, marag, sa una tag-dress, karong tag-wa na eh. Mo, di nun tayo ganaan mo kaupan. Kasi mayang. Ikaw ko katong bilanggal kay... May to kay Dugay. Kay... Ano pa kayo? Dugay pa mahuro pa. Tagba pa kag. Busog pa ka ato. Nakama kayo man, pagpalit ang itlog. Si Eric, mamaya ko binangka des Demon. kalingkin, naghawak lang abi. Ano ka nang Nakama kapalit? palit yun, magkaparang lutuan. Kinakuan, kauban sa ampaw. Pagkani ba? Kada yun. Kuha Ay, daw gani. kami. Ay, mamang. Nauna dito din, nabay Jess. Aman. Ya, magtulukot na pukuron. Panawang ka na ito. Gani. Waon. Asa ni ma? gibutang mga kwarta. Sa pito ka, Ogi ay. Tanawa sa pita ka. Tanawa dito di mo. Ogi ay siya. Lobong. May kiyong-kiyong na kay gabi na, ugma, kusog na po kayo na mudagan kay... Kuan man. Na. Kapalit ng itlog, ilayuhan. Kay. Ito na lang. Depende ka bro, luto dahil si... Ah. Siguro bligo. Ay di, uban ka. Uban ka ba? Gabi na. Ale. Gabi na din, kasaban ka din. Kidnapper. Ayan na kanang abat. Bayra ba'y kuhaon sa kidnapper. Oo. Labi na guwapa. Ano na? Yan, ginarip na ba kay senyor? Alam mo yung senior. Atong senior te. Makatilaw na yun dali. Pagkawagit ayaw ng mga rapist ni. Nahilog naman. Wala na ay. Wala na may Bernie Santo. Wala na yan no. Pero ang bata sa sakyan naman ko te. Magsakyan to sa mga buwang ko. Namigaw naman ito. Na. Tagdulilo. Kultong ba, kultong. Katong amuaga ato dito sa mati na. Nandito me. Dagak pa daw ko. Namang te ko anti no kana niyon. Na jud sa mga dool jud te kay na naman te resort dito mo ah. Dito jud sa resort dito ni ano te, ning sulod te. Wala sila ka tao, duha ya sa mga lima gid sa katao na din nagulat dito sa gawas. Ah, di makatalaka te kay daghang magtawo nga resort te. Gipanggukod te, wa man gyapon absan, mas gusto kay gukod ani dagan. Dito sila dautan yung mudagan man. Oh, Dito sila dautan dito, hindi sila mudagan. nya. Dito daghang mga Kasami lang dito sila maligo sila, di sila mudagan. daghang to mga pulis buang katala wala mga pulis buang oh. Dati kay te. Dalang mga julinggan. Dito. Ilan siguro. Oh, ana.
Ang kuan, pro update ya kayo ti oy. Dito cellphone gamay. Para ko na. Asa Ano kani? ko na ding. Nadi abi. Kani ito? Ayan na lang ding. Ayan na lang. Grabe ka rin yan, Snoopy. Madam. Yes, oras oy. Siguro siya. Dilak. Ay, Aray. saman. Gino ka ni, sakit-sakita na. Naasan ko naman ito itlog sa school merkado. Nama jud. Napasa ba dahil man? Papasunod. Tanawa ganin no. Hindi. Tanawa dito ba? Naman na ba? Hello, musta man si kuya? Dilak. Hello, kumusta si kuya? Kumusta naman si kuya? Na okay na? Inya, sa man ingon ni boy. Magluto na. Hindi ko nakamandar o katabang mo. Ako yung ulo mo. Ilaw ka na po. Siguro nga, dagan nga ganyan. Sige naman ako, sige ko. Sige naman dyan ako. Ipipilit lagi des bumbong lagi. Hindi. Pilit lang ulo ng bumbong. One. 100. Request na magubok sa karahay. Hindi, talaga, hindi. Wala talaga. Nasa inday dyan eh. Naa. Ha? Marunong na ba? Masiguro siya. Libre maglabas gabi. Ano ba siya? Amo nila yun eh. Wala na yun naman yun. Hindi, uga naman no. Oo, pamanaw sa wasan. Medyo na yung ganang manok ang isa-isa pod o. Yung birthday. Hatawa ang sirik. Ay, kung isa-isa kaya na ang tarpaulin eh. Manok na ba yung manok? Saka, siya na lagi. Yo, dito po na ako na, ako yung gitan out eh. Medyo na yung manok. Tarpaulin. Na. Hindi kaya kulot-ulot. Bugdugan tingog ako. Nagyaman yung suro ng manok ng puti. Kaya kita mo kung ito siyang gigunitan. Na, sila manok ako. What? Ilog ko. Utangan manok mo ni paborito na ko puti. Makapalit na ito ko itong niyage. Hindi, ano naman? 1,200. Ang remote. Rukuan na niya ka ng sunoy na. Puti tanan, kung sabon iba. Ulo. Ano i-skip mo mo? Ano ko pa na eh? I-skip din na di ay. Dalawa. Gusto nyo kayo kung anak mga manok, mga problema. Si Sophia, wala si Sophia Gusto mo dyan kayo, kung saan mo kung ako Gasto nagasto. ya ka, mapakaapa man. Kaya na, vitamins pa na iya. Kumplituhan dyan mo siya, kaya para yung manok, wapo, kondisyon. Kami sa oras, kung drip kami sa may ruhas, nasirik na yung mga kanya, manok, ang mga pang anje, pang sabong. Yoko yung mulo. Pero dili siya nagapanari. Ano niya, baligya. Walang problema ba kay... Pero gasto lagi ya. Gasto jud. Oh. Hindi ko kaya makuha ng manok. Ano ko? Hindi ko,
Tasol. Last. Di okay ra man pagkakunan. Dati nagkungkun ko diya, buhay-buhay. Sige naman kung pakaon ba? Dala na ba kayo mangurot? Gusto kong kaon. Basta din mo binoyan. Pero binoyan Kaya pang sabong man. Oo, ana. Yung pa man, isabong ni mo, mapildi. Yes. Kurang. Ano ba gusto si something nga din? Kaya itong nagdato siya sunod dako kayo no, di ba kung itong kabuangan niya ato ng ihawon. Oh, Tawa siya. Niya ato man sa Sabado ni ato sa yung ate sila. Sabado na sila wala diya. oh. Balik na pagkadomingo yan, sumuwa ng gahit na. Oh, yan na si bago. Karoon na po siya. Tatang mo na. Tulaok na po. Ang naman, yan namatay. Hindi ko. Ay, kabuo. Ayun na, this is na. We just jacket pants jacket. And thank you for watching guys. Bye-bye. Love you.